Say hi to Blackie. Blackie. Blackie is here. Bahaw ka lang. Hi guys. So, time check. It's already 12:31. No, happy birthday! Birthday na gaya man. Rush pa more. So, ayun, may magbo-birthday ngayong February 9. Bango na eh. Ako'y kanyang sinundo kanina habang natutulog. So, sabog ang utak ko ngayon. Pero, tatry kong mag-vlog. Good morning, guys. Good morning, guys. So, we're here na. We're here na. Hi. Time check. It's 6:08. Nandito pa lang kami sa Alaminos. Alaminos pa ba to? Yeah, dito pa lang kami sa Alaminos. Hindi pa ako nakagawa ng maayos na intro mamaya na. Naantok pa ako, sabog ang lahat. Sabog yung utak ko. Bye. See you later. A few inches later. Guys, hulaan nyo kung nasan kami. Hulaan nyo kung nasan kami. Baka naman. Ah. Oy, birthday girl. Harap. Hoy. Lagyan mo ng Clue. May naririnig kayo. May buhangin. May puno. Malamang. Kahit saan naman may puno. Char. Diba? Oh, yan! Charan! Can you see that? Can you see that? Can you see that? It's so beautiful. Kung nakapag-pingit-pingis nung pinili ni ate. Amo mapili ni ate, no? Amo nga. Ay, sarap. Amo nga. Balik tayo, balik! Take two, take two! Ay! Kaini! Ay! Uy, bata, kami!
hindi ito. Ay! May seaweed. Pakat ito? Nee. Hindi na natanggal. Ano yun? Ah! Lamig! Ayan! Don't be shy! Come to mommy! RM, yung alaga. Sini marami kong mga birthday. Hi! Hala, may mermaid! Ay, babae ba? Lahat din mo kay Katong. Ay na. Naglahinga. Happy birthday! Vlogging is life. Time check! It's, hindi ko alam, in the morning. Wala niyo kung para saan to. Sure. So, ayun, katatapos namin kumain. And, pupunta na kami sa beach. Beach! Hoo! Dali, apang nagkakarga. Dali, ucha! Baba, baby! Moving. Tikman mo. Pang suob ko. Pang tinola alin? Pang tubig. Magic sarap na lang.
yun. So, ayun guys, video pala. Akala ko picture. Bye.